Hello guys! Welcome back again to my channel and it's me, Chading. And today's video po, magre-reba naman po tayo ng Frizzy super dry na hair and medyo kinky din ang kanyang hair. As you can see naman po, ang status ng hair ng ating client ay napaka-dry, kaya titingnan po natin kung ano po ang magagawa natin dito sa hair ng ating client. So keep on watching guys till the end. As usual guys, mag-a-apply naman po tayo ng rebonding cream number 1. As you can see, yung may ibang part siya dyan na may color, which is ang kanyang previous rebond na may color. So hindi po muna natin siya lalagyan ng gamot. Ang lalagyan po muna natin yung parts na regrowth o yung bagong tubo niya. So hindi po natin isasabay yung may color, baka ito ay madry at masunog. So after natin mag-apply nito guys, ibababad po natin ng 1 hour. And kung luto na siya, ay pwede natin banlawan. At kung hindi pa guys, i-extend po natin ng very light. And mag-test trans po tayo para malaman natin if luto na. And after nyan, babanlawan natin and ibublower ng 100% dry. At in-next na po natin ang pagpaplansya sa ating client's hair.
After natin magplancha guys, in-next na po natin i-apply ang neutralizing cream. At may halo po itong color, which is ang color shades po niya ay Damson. After natin mag-apply guys, ibababad po ito natin ng 45 minutes. Then, after nyan, babanlawan natin ang applyan natin ng treatment para bonggang-bongga talaga ang kanyang pagkakariban. At pag natuyo na ang kanyang buhok, padaanan po natin ng kaunti, ng bahagya ang kanyang rebond. At pag ganitong maiksi ang kanyang buhok guys, mas maganda na naka-volumize ang pagpaplansya natin para naka-volume ang hair ng ating client.